Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lola ko na itago na lang natin sa pangalang Abit. Taong 1966, Bulinaw, Pangasinan. Itong mga panahong ito, naninilbihan itong si Abit sa simbahan. Halos 3 taon na niya itong ginagawa sa kadahilan ng patuloy siyang nagninilay para sa ikagagaling ng sakit ng kanyang ina. Nagbabakasakali kasi itong si Abit na sa paninilbihan niya sa simbahan ay madinig ang kanyang panalangin ng Panginoon. Habang abala siya sa simbahan, ang kanyang ama naman at iba pang kapatid ang naninilbihan sa kanilang tahanan. 3 beses lang sa isang linggo kung umuwi itong si Abit dahil napakarami niyang ginagawa sa simbahang yon. Hindi naman hadlang dito ang kanyang ama, gawa ng maging ito man ay nagnanais na gumaling ang kanyang asawa. Kapag nagkataong walang trabaho itong si Abit sa simbahan, naghahanap ito ng ibang trabaho upang kanyang pagkakakitaan. Kilala na siya sa kanila noon kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya ang maging isang utusan para kumita. Isang araw, nagkataong may simba sa kanilang lugar. Maaga pang naghanda noon si Abit dahil isa siya sa maninilbihan sa altar. Pagtungtong ng nakatakdang oras ng pagsisimba, naging maayos naman ang lahat. Nag-iba lang ang simoy ng hangin noon nang mag-umpisa na ang pagbahagian ng abuloy. Habang siya ay nangongolekta sa mga taong nagsimba, meron siyang napansing isang lalaking nakatayo sa pinakamalayong parte ng simbahan. Nasa dulo na ito ng hagdan, kung kaya't hindi na iniisip ni Abit na simba pa ang pakay ng lalaking yon. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, napansin niya itong sumasabay sa pagkanta ng mga taong nasa simbahan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring nagsisimba din ang lalaki. Subalit, nang magkatitigan sila, laking gulat na lamang niya nang ngumisi ito at dahan-dahang tumalikod. Kasabay ng pagtalikod ng lalaking yon ay ang pag-amoy ni Abit ng isang napakabahong amoy na unang beses pa lamang niyang nalanghap. Halos maihahalin tulad mo ang baho nito sa isang patay na sa sobrang baho ay kumapit na sa kanyang kasuotan. Pagpasok niya sa simbahan, ramdam na ramdam niya ang pangingilag sa kanya ng tao. Nang maamoy naman ito ng pari sa loob ng simbahan, dali-dali siya nitong pinalapit habang nagsasabing, "Magpalit ka na muna ng damit sa kumbento, Abit. Hindi pinahihintulutan ng Diyos ang sino mang may marka na pumasok sa kanyang simbahan." Nang marinig ni Abit ang sinabi ng pare, ay agad din naman siyang umalis sa pinagmimisahan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang natapos ang misa. Pagbalik nilang lahat sa loob ng kumbento, doon kinausap ng pari si Abit tungkol sa mga nangyari. Sinigurado muna nilang silang dalawa lamang ang naroon upang panatilihing sikreto ang kung anuman ang kanyang naranasan. "Abit, nakita mo ba ang lalaking yon? Ilang taon na niya akong pinagbabantaan. Nakikita ko sa kanyang mga mata ang masama niyang pakay sa akin." Wika ng pare. "Bakit naman ho kayo pagbabantaan? Wala naman ho kayong ginagawang masama ah. At saka, purong paninilbihan lamang sa Diyos ang ginagawa ninyo." Sagot naman ni Abit. "Hindi ko alam kung bakit.
Pero ang sabi sa akin ng obispo, lahat ng paring tumutungtong sa lugar na ito, kinakailangang mag-ingat. Merong demonyong nakikipaglaro sa amin at nanghahamak ng aming pananampalataya sa Diyos. Ang lalaking iyong nakita, Abit, ang dahilan kung bakit madalang akong lumabas sa kumbento. Alam kong binabantayan niya ako dahil ilang taon na akong nananatiling matatag sa lugar na ito. Gagawa at gagawa ng paraan yon upang mapasok niya ang ating tahanan at wakasan ang ating itinatayong pananampalataya. Sagot naman ng pare. Dagdag pa nito na kaya hindi nagtatagal ang pari sa kanilang lugar ay dahil sa nabiktima ito ng lalaki. Ilang dekada na umano yung nagpaparamdam sa kanilang simbahan at ilang pari na din ang nagawa nitong mapatay. May iilang kaso sa kanila noon ang tungkol sa pagkawala ng iilang pare dahil lamang sa pagsama sa lalaki. Inaalok umano sila nito ng mga bagay na kailanmay hindi nila matatanggihan na siyang nagdudulot ng kanilang kamatayan. Ayon pa sa pare, kahit ilang dekada nang nagpapakita ang lalaking yon sa simbahan, ay hindi pa rin nagbabago ang kaanyuan nito. Matapos nilang mag-usap, ay halos hindi magawang makapaniwala ni Abit sa kanyang mga narinig. Alam niyang hindi nagsisinungaling ang mga pare, subalit paano niya magagawang paniwalaan ang mga ganoong bagay na alam niyang imposible? Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pang nagsipahinga sila Abit. Habang siya ay nakahiga sa kanyang silid, panay naman ang pagbabasa niya ng Biblia upang magkaroon siya ng isang magandang panaginip. Matapos niya itong gawin, ninais niya ng matulog ng walang gaanong iniisip. Sa kasagsagan ng kanyang pamamahinga, bigla na lamang siyang nagising nang makarinig siya ng isang nilalang na naglalakad sa labas ng kanyang pinagtutulugan. Alam niyang hindi yon isa sa kanyang mga kasama sa kadahilanang nasisiguro niyang tulog na ang mga ito. Habang patuloy niyang pinakikiramdaman ang paglalakad nito sa labas ng kanilang kumbento, ay halos hindi niya na mawari ang kaba na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika ang nilalang na yun ng, "Nalalapit na ang pagkuha namin sa iyo. Humanda ka dahil sasapitin mo ang paghihirap na kailan may hinding-hindi sumagi sa isipan mo. Manampalataya ka pa dahil kinakailangan mo ang bagay na yan." Nang marinig ito ni Abit, sinasabayan pa ito ng pagkarit ng kuko ng nilalang sa kanilang kumbento na siyang labis niyang ikinatakot. Halos ilang oras din yung nananatili sa kanilang lugar hanggang sa sumapit ang alauna ng madaling araw. Pagpatak ng 2:00, nawala din ang pagpaparamdam ng lalaking yon na siya namang paglabas ni Abit sa kanyang silid. Pagtungo niya sa sala, nadatnan niya ang kanilang paring taimtim na nagdarasal habang nanginginig ang buong katawan nito. Paghawak dito ni Abit, laking gulat na lamang niya nang mapasigaw ang pare dahil sa labis na pagkagulat. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't maging ang isang sakristan ay nagising sa kanilang mga mahihimbing na pagkakatulog. Bago pa man magawa ng mga ito na lumabas sa kanilang mga silid, ay pinagsabihan na ito ng pari na bumalik na sa kanilang pagkakatulog. Habang patuloy na pinagmamasdan ni Abit ang paring yon,
Doon niya napansin ang takot nito sa kanyang mga mata. Mahigpit din ang pagkakahawak nito sa kanyang dalang rosaryo na halos bumao na ito sa kanyang mga kamay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumayo ang paring yon sa kanyang pagkakaluhod. Abit, nandito na sila. Lumalakas na ang panig ng mga demonyo dito sa banal na lupang ating pinaglilingkuran. Hindi na magtatagal at mapapasabak na ako sa digmaan. Kung ito ang nais ng Panginoon, wala na akong ibang magagawa. Mangiyak-ngiyak na wika ng pare. Nang marinig ni Abit ang sinabi nito, ay pilit siyang nag-isip ng paraan upang malabanan ang mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla niyang naisip ang kakilala ng kanyang albularyo sa kanilang lugar. Padre, may kakilala ho kaming albularyo. Baka makatulong sa inyo. Wika ni Abit. Sige, Abit, papuntahin mo na siya rito. Pasensya ka na kung ikaw ay napag-utusan ko pa sa mga bagay na hindi naman sakop ng iyong serbisyo. Sagot naman ng pare. Matapos nilang mag-usap, bumalik na itong si Abit sa kanyang pinagpapahingahan. Hindi na niya noon nagawa pang matulog. Sa kadahilanang pilit siyang nag-iisip sa mga nilalang na nagbibigay salot sa kanilang kumbento. Pagsapit ng umaga noong mismong gabi, napagpasyahan ng kanilang pare na pauwiin na muna ang ibang sakristan maliban kay Abit. Hindi naman nagtanong ang mga ito, bagkus ay sinunod na lamang nila ang nais ng pari ng simbahan. Nang silang dalawa na lamang ang naiwan sa lugar, napagpasyahan nilang maghanap ng mga librong naglalaman ng mga salita ng Diyos na siyang magpapataboy sa mga demonyong nag-uusig sa kanila. Sa puntong yon, alam na ni Abit na kasama na siya sa sigalot ng pare sa kadahilanang patuloy niya itong tinutulungan. Wala naman siya noong magagawa kung hindi ang sundin ang nais ng Panginoong dakila. Sa pagsapit ng 9:00 noong mismong araw, napagpasyahan ni Abit na tumungo na muna sa kanilang tahanan upang magpasama sa kanyang ama patungo sa pamamahay ng albularyo. Ang ama niya kasi noon ang mas nakakakilala sa albularyong yon sa kadahilanang naging kaibigan niya ito magmula noong sila'y bata pa. Pagpasok nila sa bahay ng albularyo, bumungad sa kanila ang mga pasyente nitong nakapila. Nang masipat ito ni Abit, napagtanto niyang hindi sila matutulungan nito sa pagsapit ng gabi noong mismong araw. Subalit bago nila nilisan ang lugar na yon, pinilit niyang ipaalam sa albularyo ang nangyayari sa simbahan. Sige, Abit. Pakisabi kay Padre, pupunta ako pagtapos na tong mga pasyente ko. Kahit abutin ako ng gabi, pipilitin kong puntahan kayo. Wika ng albularyo. Salamat ho. Sana po talaga makapunta kayo mamaya. Sagot naman ni Abit. Nang marinig ito ng albularyo, agad din namang bumalik ito sa kanyang gawain. Sila Abit naman noon, ninais nang bumalik sa kanilang tahanan upang paghandaan ang nalalapit na pagsapit ng kadiliman. Marami siyang kinuhang mga bagay noon sa kanilang bahay na maaari nilang mapakinabangan sa kumbento. Hindi naman noon tumutol ang kanyang ama sa kanyang mga ginagawa sa kadahilanang pagnanais yon ng pari ng kanilang baryo. Nang makabalik na si Abit sa kumbento, nadatnan niya ang paring abala sa kanyang pagrorosaryo.
Nakaimbak na din ang mga librong kanilang gagamitin upang maitaboy ang mga demonyong naghahangad ng pagkawasak ng pari. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ang pari sa kanyang ginagawang pagrosaryo. Agad nitong inalam ang balitang dala ni Abit upang kahit papaano'y maibsan ang kanyang labis na pag-aalala. Padre, mamayang gabi makakarating yung albularyo. Ano pong gagawin natin? Tanong ni Abit. Wala tayong gagawin, Abit, kundi ang magdasal. Ipanalangin natin sa Ama ang ating kaligtasan. Sagot naman ng pare. Kasabay ng pag-uwi nito ay ang paglahad naman ng pare ng mga rason kung bakit sila ginagambala ng mga demonyo. May mga nakita siyang artikulong isinulat ng mga nagdaang pare sa kung ano ang naging sanhi ng pagkagalit sa kanila ng isang tribo ng mga aswang. Ayon sa kanyang mga nabasa na ang kauna-unahang pari sa lugar na yon ay nagkaroon ng isang sanduguan laban sa tribo ng isang lahi ng mga aswang. Ginawa niya ang bagay na yon upang magkaroon sila ng kasunduan ukol sa kapayapaan. Subalit, nang mapagtanto ng pari na siya ay nililinlang ng mga ito, gumawa siya ng hakbang na nagdulot ng kaparusahan at kamatayan sa anak ng pinuno ng mga aswang na siyang nakatakdang mamuno sa kanilang lahi. Dahil sa pangyayaring yon, isinumpa ng lahi ng mga ito ang lahat ng paring magagawi sa kanilang baryo. Kapag nagawa na nilang makuha ang pare, kukulungin nila ito at hindi papakainin habang hindi pa sumasapit ang pagdurugo ng buwan. Matapos itong marinig ni Abit, doon niya napagtanto ang nalalapit na pagdurugo ng bilugang buwan. Maaaring yun na ang naging hudyat ng mga aswang upang kunin ang paring naninilbihan sa kanilang baryo. Dahil sa kanyang mga nalaman, ay halos hindi niya maisip kung ano ang kahahantungan sa pagsapit ng kadiliman. Sa pagtungtong ng 6:00 ng hapon, may iilan ng lalaking napapansin si Abit na nagmamanman sa paligid. Lahat ng mga ito ay merong mga madungis na itsura at hindi nakikitaan ng anumang uri ng paggalaw. Nakatingin lang din ito sa malayo, subalit ramdam niya ang pagtitig ng mga ito sa kanilang kumbento. Matapos niya itong masilayan, dali-dali naman niyang isinara ang lahat ng bintana at nilagyan ng mga kandadong gawa sa bakal upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Nagsindi din sila noon ng maraming kandila sa altar upang alayan ng mga dasal. Ayon sa pare, na ang mga kandilang yon ang magsisilbing kanilang panangga laban sa mga aswang. Kapag namatay ang lahat ng kandilang naroon sa altar, magagawa na silang pasukin ng mga nilalang nang walang kahirap-hirap. Abit, manalangin ka. Sabayan mo ko sa pagbigkas ng panalangin upang tayo'y dinggin ng Panginoon. Wika ng pare. Di pa man noon sumasapit ang 7:00 ng gabi, patuloy nang nananalangin ang dalawa para sa kanilang kaligtasan. Sa puntong yon, pumasok na sa isipan nila na wala na silang mahihingian ng tulong kundi ang kanilang mga sarili. Si Abit noon ay nananalangin gamit ang kanilang orihinal na dialekto, samantalang ang pari naman ay nananalangin gamit ang dialekto ng Latin. Taimtim sila noong humihingi ng tulong sa Ama upang sila'y maligtas sa mga demonyong naghahari sa kadiliman. Bago pa man sumapit noon ang 8:00 ng gabi,
Ramdam na nila Abit ang pagbisita ng napakaraming elemento sa paligid. May mga huni na din ng aswang sila noong naririnig na siyang nagdulot sa kanila ng labis na pagkatakot. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naantala si Abit nang makarinig siya ng pag-alulong ng isang napakalaking aso. Alam niyang napakalaki ng nilalang na yon sa kadahilan ng napakalalim ng boses nito. Kasabay ng pag-alulong ng aso ay siya namang pagrinig nila ng mga taong naglalakad sa labas ng kumbento. Habang naglalakad ang mga yon, ay sinasabayan ito ng kanilang malalalim na paghinga na para bang malapit na silang mawala ng buhay. Padre Hugo, sinusundo ka na namin. Huwag ka nang magtago sa harang na iyong panalangin dahil hindi ka niyan kayang ipagtanggol sa aming mga kamay. Sasapitin mo rin ang mga sinapit ng mga nagdaang pare na siyang nanungkulan sa aming baryo. Hindi pa sapat ang mga buhay ninyo para maging kabayaran sa pagsira ng aming angkan. Wika ng isang aswang sa labas ng pinto ng kumbento. Nang marinig ito nila Abit, pinili nila itong ipagsawalang bahala nang sa gayoy maituon nila ng buo ang kanilang wisyo sa kanilang pagpapanalangin. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig sila Abit ng mga nilalang na nagsisiliparan sa bubong ng kumbento. Ang iilan sa mga ito ay dumapo na sa mismong bubong na siyang isang napakalaking pagkakamali. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig na naman sila Abit ng mga pagsisigawan ng mga aswang na dumapo sa bubong ng kumbento. Animoy nasusunog ang mga ito sa hindi malamang dahilan. Kasabay ng pagbagsak ng nilalang ay siya namang pagpatay ng apoy ng isa sa kanilang mga kandila. Indikasyon yon na nanghihina na ang harang na ginawa nila Abit upang maprotektahan ang kanilang mga sarili. Ayon kay Abit, na 12 lamang noon ang kanilang sinindihang kandila na siyang palatandaan ng harang na ginawa ng pari. Dagdag pa ni Abit na kahit may kakayahan ng pari na sugpuin o labanan ang mga nilalang, ay hindi niya ito ginagawa. Ayaw kasi ng paring yon na madungisan ang kanyang mga kamay ng mga demonyong patuloy na naghahasik ng lagim sa kanilang lugar. Nasa paniniwala kasi ng paring yon na kapag nakapatay siya ng anumang may buhay, hindi na siya kailanmay magiging karapat-dapat sa kahariang ipinangako ng Panginoon. Mas mainam na isakripisyo na lamang niya ang kanyang buhay upang hindi niya maiwasang magsisi kapag dumating na ang araw ng paghuhukom. Sa pagpapatuloy ng kanilang panalangin, isa-isa nang namamatay ang apoy ng mga kandila dahil sa patuloy na pagpaparamdam ng mga aswang. Ang ilan sa mga ito ay tuluyan ng nawala ng buhay sa kadahilan ng hindi nila magawang kayanin ang harang na punong-puno ng panalangin. Ilang minuto pa ang lumipas, isang kandila na lamang ang natitirang may sindi sa altar na kinaroroonan nila Abit. Sa puntong yon, nakaramdam na sila ng kaba at pagkabahala sa kadahilan ng yun na ang kanilang huling depensa na sinasantigan. Isuko mo na ang sarili mo, Padre Hugo! Huwag mo kaming pilitin na tupukin ng apoy ang kumbentong ito! Lumabas ka dyan! Wika ng isang aswang. Kasabay ng pagwika nito ay ang kanila namang pagsipulasan ng sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa,
Narinig ni Abit ang boses ng kanyang ama at ng albularyong hiningian nito ng tulong. Dahil sa pagdating ng mga ito, napilitan si Abit na buksan ang pintuan ng kumbento. Mariin itong ibinawal ng pare, subalit patuloy pa rin itong ginawa ni Abit, gawa ng alam niya kung sino ang kanyang mga narinig. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, napansin niyang meron itong hawak-hawak na nagliliyab na sulo at isang latigong gawa sa makabuhay. Ang albularyo namang kasama nito ay merong daladalang mga langis na siyang ipinangsasaboy nito sa mga aswang. Pagsilay ni Abit sa mga punong nakapaikot sa kumbentong yon, doon niya nakita ang mga nanlilisik na mga mata ng mga nilalang. Patuloy lamang itong nakatitig sa kanila habang hindi nakikitaan ng paggalaw. Nang akmang lalabas pa noon ng pari, agad naman itong pinigilan ni Abit upang hindi na siya magawa pang masilayan ng mga nilalang. Huwag mo kaming subukan, Dakoy. Kilala kita at ang lahat ng kalahi mo. Subukan mong bumaba sa punong yan at magkakaalaman tayo. Tandaan mo, nagkikita tayo tuwing umaga. Hindi ako mag-aalangang patayin ka kapag patuloy mong ipagpipilitan ng iyong kagustuhan. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtarak naman niya ng kanyang punyal sa lupa upang ipakita ang kanyang katapangan. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay bigla namang nagsiliparan ang mga aswang hanggang sa tuluyan ng tumahimik ang buong paligid. Matapos ang mga pangyayari, agad din namang sinabihan ng albularyo ang pare na umalis na sa baryo kinabukasan. Hindi naman noon tumutol si Padre Hugo sa kadahilanang para din naman yon sa kanyang kaligtasan. Kahit mahirap kay Abit ang pagpapaalam na ginawa ng pare, ay pilit pa rin siyang nagpakatatag dahil sa alam niyang para din naman ito sa ikabubuti nilang dalawa. Ilang buwan pa ang lumipas, merong pumalit na pari sa kanilang baryo na agad namang nawala makalipas lamang ang ilang linggo. Alam nila Abit na kinuha yon ng angkan ng mga aswang, subalit pilit na lamang silang nanahimik sa mga nangyari. Ilang buwan pa ang lumipas, merong dumating na isang pari sa kanila na hindi natinag sa lahat ng pagbabanta ng mga nilalang na yon. Yon ang kauna-unahang pari na nagtagal sa kanila sa loob ng 5 taon. Napag-alaman din noon ni Abit na tuluyan ng nalipol ang angka ng mga aswang sa hindi malamang dahilan. May mga usap-usapan sa kanilang lugar na isang matandang babae at isang binatilyo ang umubo sa angka ng mga aswang na yon. Ngunit ito'y haka-hakang kwento lamang. Dahil sa mga pangyayari, kung kaya't wala ng pagpaparamdam sa kumbentong kanyang dating pinagsilbihan. Kahit malabo kay Abit ang pagkamatay ng mga demonyong yon, ay pilit na lamang niya itong ipinagsawalang bahala upang magkaroon siya ng katahimikan. Magpahanggang sa ngayon, wala pa ring kaide-ideya itong si Abit tungkol sa mga kaganapang sinapit ng angka ng mga aswang na minsang nagparamdam sa kanilang simbahan. Hindi man naging malinaw sa kanya ang mga nangyari noong nakaraan, pero isa lamang ang ipinagpapasalamat noon ni Abit, at yun ay nabuhay siya noong minsang nagkasagupaan ang 2 panig ng angka ng mga aswang kontra sugo ng simbahan.
Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing lang nung nangyari na hindi nakakapasok yung mga aswang sa simbahan. Tunay ngang blessed at holy place talaga yung mga simbahan natin. Ang galing no? Pero hindi natin alam kasi may isang kandila na lang na natira. Paano kaya kung namatay yung kandila na yun? Siguro ibang kwento o ibang pangyayari yung nangyari. Kasi nga, bago namatay yung kandila, yung nag-iisa, dumating yung tatay niya at saka yung albularyo. Tapos kilala nung manggagamot o ng albularyo yung aswang na nanggugulo doon sa simbahan. Kilala ng tatay ni Abit. Siyempre, poprotektahan niya yun. Tas ang maganda pa, yung medyo napatanong lang ako na sino yung tumapos dun sa angka ng mga aswang? Kasi wala na bigla na lang nawala Tas 'di ba may isang pare na kinikilabutan ako sa kwento kasi ewan ko lang may dalawang taong pumapasok sa isip ko na isang matanda tas isang binatilyo yung tumapos dun sa mga aswang. Tapos taon na to 1966. Ayoko na lang pagkonektahin. Ayoko na lang magbigay ng komento. Kayo na lang bahala mag-isip kung sino yung dalawang yun na tinutukoy na usap-usapan sa lugar na umubos dun sa mga aswang. Galing lang Tas dalawa lang. Tas ang gusto ko lang alamin kung meron bang connection yung pari na maangas. Kasi nga hindi nagpatinag di ba? Ang angas niya parang sige, tautin niyo ako. Game ako dyan. Tas may dalawang may dalawang nilalang na sumunod sa kanya siguro. Kasi nga, konektado sila Siguro nasa isang grupo yon ng mga manggagamot. Bigay na ako ng konting hint. Yung pari na yon, nakakonekta siya dun sa grupo ng mga manggagamot, tapos humingi siya ng tulong dito sa dalawa, pumunta yung dalawa, inubos yung angkan, tapos ang kwento. Diba? Ang galing. Ewan ko na lang Ano lang to, nasa sa gilid lang ng utak ko to, pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.